Yun, good morning mga kabuka, good morning mga kabuka, good morning, good morning, good morning. Ayan mga kabuka, may gusto ako ipapakita sa inyo. Ayan mga kabuka, pansin nyo sa likod ko mga kabuka. Ganda di ba? Kung anong tawag ng puno na yan mga kabuka, pero sobrang ganda talaga oh. Ganda talaga mga kabuka, sobra. Ayun oh. Ayun mga kabuka, ipapakita ko sa inyo ha. Ayun mga kabuka oh. Ayun oh. Ayun mga kabuka oh. Ganda di ba? Ganda ng puno na to. Tingnan mo mga kabuka. Kakaiba yung bunga niya oh. Oh di ba? Ganda talaga mga kabuka eh. Oh. Ayun mga kabuka. Ganda talaga. Ayan mga kabuka, kung sino nakakilala ng kahoy na to, ayan, comment kayo sa dito sa ibaba kung sino nakakilala nito. Ayan o, itong kahoy na to, ito yung bunga niya oh. Ayan, ito yung bunga niya mga kabuka. Kung alam nyo pangalan ng kahoy na yan, comment kayo mga kabuka. May bibigyan ko ng 50 pesos load. Ayan, ito isa oh. Ayan mga kabuka. Ayan. Ayan mga kabuka oh. Ganda di ba? Ayan. Kung alam nyo pangalan nito mga kabuka, comment kayo. Tapos isabay yun yung number nyo. Kung sino unang makaalam ng pangalan nito, bibigyan ko ng 50 pesos load. Comment kayo tapos lagay nyo yung number nyo para ma-load ko kung tama yung number nyo. Ayan mga kabuka oh. Yan po kahoy na yan mga kabuka. Ang daming bunga. Pero hindi yan nakakain mga kabuka kasi nakakalason yan eh. Ano, hanggang sa taas yung bunga niya. Ayun oh. Dami. Ayan. Yung puno niya. Ayan mga kabuka. Ito po yung mahiwagang gubat dito sa Davao. Ayan. Ang ganda ng view dito mga kabuka. Davao Forest. Ayan mga kabuka. Ayun mga kabuka, hanggang dito lang yung video ko kasi ang daming lamok eh. Ayun mga kabuka, huwag kayong mawawala hanggang sa muling pagkikita. Bye bye.